Magandang hapon po mga kababayan. Isa na namang walking tour ang hatid sa inyo ng Ilocano Math TV. Andito ako ngayon sa Mel Lopez Boulevard. Yan. So, ang ipinapakita ko sa inyo ay daanan yan. Papunta ito ng Delpan sa Tondo. Delpan, Tondo. May mga buses din na dumadaan dito papunta ng Monumento. Ayan, so samahan niyo ako. Tignan natin kung ano pang makikita dito sa part na to ng Mel Lopez Boulevard. Ayan. So may fountain sa bandang. PRC Molecular Laboratory. At andito rin ang Philippine Red Cross Adjunct National Headquarters. Yes. Ayan, tatawid tayo dito. Marami pang mga sasakyan. Hintayin natin. Mabibilis ang mga sasakyan. Ayun, yung dalawa tumawid na kahit na may mga ano to, sasakyan na dumadaan, tumawid na sila. Ayaw kong tumawid, baka mamaya masagasaan ako. Hintayin ko na lang na tumigil. Pero lalaki ng mga sasakyan dito na dumadaan. Grabe. Ayan, so may kasama akong tatawid dito ngayon. Ayan, tumigil na po ang mga sasakyan. Hindi pa. Pero pwede na yatang tumawid. Ayan, nagsisitawiran na yung mga iba eh. Dito tayo sa banda rito. Tingnan natin kung anong meron dito. Yan po ang Eastern Shipping Lines. Okay. Yung part na yan, diretso yan papunta ng Rojas Boulevard. Pero dadaan muna ng Luneta. Sa Philippine Ports Authority. Gate 4, Port Area, Manila. So, tignan natin kung anong meron dito sa part na to. Diretso lang tayo. Mukhang marami mabibili dito. So, sa likod ko, dyan tayo pupunta. May mga nagbebenta ng helmet at iba pa.
Madami mga nagbebenta dito. Pero helmet yung nakikita ko, tapos yung pag sa mga traffic enforcers, gano'n. Ayan. So PMO NCR South. Dami rin palang mga nagne-negosyo dito. So yan. Matao dito. So ano naman to? Makina. Ayan, dito kayo makakabili ng mga makina. Pangtahi. Ayan, sewing. Ang makina natin mga. Ayan, yung mga nagmamotor. Dami ring mga ito mga sirang mga second hand na refrigerator. Sir, sir. Ito. Tingin lang sir, dalawang piraso. Mga appliances na second hand. Marami dito. So, Newport Area Shopping Center. So, pag dinaretso mo pala, itong makikita mo dito. Mga second hand naman itong mga to. Bili ka TV, ref, washing, aircon. Mga second hand na ref, washing machine, aircon daw. Andito daw yung mga yun. Pagari, sewing machine. Hanggang doon pa pala sa dulo doon. May mga nagbebenta. Ito mga ano to TV na second hand. So South Harbor Port area. Yes, South Harbor Port area, Manila. Ito 'yan. Dito 'yan. Karate. Tarlak. Lete, kamar lete. Mga second hand na ref andito din. Hindi lang ako nagtanong kung magkano ang ganyan. Pero syempre dahil second hand ito, mas mura ang bayad sa mga gusto. Ito din. May mga nagbebenta din dito ng bisikleta. Yan. Mga bisikleta. Helmet pa rin. Diretso dito, marami pa rin nagbebenta ng mga second hand na ref, ganon. At ito, bike. Pwede sila ng wholesale, pwede rin ng retail. May nagbebenta ng bike dito. Mga second hand. Ayan. So ito, madaming nagbebenta dito ng sira-sirang mga aircon at iba pa. Tinatanong naman sa ba't daw ako nagpipicture. Syempre public naman ito, kaya pwedeng mag-video dito. Yan, diretso na yan hanggang doon sa dulo.
At may mga nagbebenta pa ng mga bike din dito. Sa mga gustong bumili ng bike. Ayan. So, hanggang dito na lang. May mga police dito. Ayan. Sa Roberto Oca Street, Port Area, Manila. So, salamat muli sa inyong pagsubaybay. Ilocano Mat TV. Thank you.